Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggat alas 6 yakabwasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 5:07 nakabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalupyo da sayan kabwasan. Makterion lingkor Timagti Pangasinan Dennis Mojares. Kaya bamot si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Richard Gutierrez Ulanday dan Engineer Dennis Trelio Palaganas. Agunatan na Huwebes Petsa Ajes at bulan na Abril 2025. Jada saray ulo na balita da lokal. 24 anyos siya laki wala na kason panagtako o panagpatoy na aresto at bali na tayog Pangasinan. Duarang biktima na robbery non-report Jad Police Station. Radyo Pangasinan. Duarang motorsiklo at umakyar. Biktima, embatik at patambalan. Duaran na pumaking kayarian na Ristobar naralan na paltoga. Jada balitad nasyonal. Presidente Marcos may panangnang na sibugto niya pianagawaan so pangkamawan jad bansan Pilipinas. Pinoy ay natoy ada Myanmar quick kinumpirma na DFA. Like share na political post ibabawal at saray empleyado na gobyerno. For DDE sa vlogger asikasuan na kamera. Benepisyo na saray na tayo sundalo. Ipapapura ng Presidente Marcos. Tanatan o jare detalye da balita da lokal.
Inimplementa na sa otoridad sa search warrant laban at making kayarian na Risto Bar jad Barangay Santa Maria Bali na San Jacinto Pangasinan. Kinabat sa nariston suspect Garanton Romel Pascua Feliciano, 41 anyos, wala asawa, maging kayarian na Roma May Risto Bar, residente na Barangay Poblasyon Bali na Manawag Pangasinan. Sinukisok na otoridad suabit lang na Risto Bar makalanor at search warrant yung paksab na korte. Iwala da search warrant number 2025-0022 at insunggahay na Republic Act 10591 o illegal possession of firearms and ammunition. Asamsama na otoridad so 21 ya bala na kalibre 45 sa kaya magazine na kalibre 45 tan sa kaya sling bag. Sa tanya search warrant ginawa ya marientan na atistiguan na sa barangay official sa may suspect so nawit yad police station for proper disposition. Duwara motorsiklo at bakyar parehon driver na sugat-sugatan na gawas sa insidente. At oras na alas 10:30 na labi, yagawa dya Barangay Poblasyon Bali na Sual Pangasinan. Sara involved ya luluganan Black Suzuki Raider 150, motorcycle ya walay plakan na 385 AST mamanihuan ng Jason Espiritu Ragsa 25 anyos ang kapasawa college sa student awalaan na lisensya residente na sitio Bagyo Barangay Kamagsingalaan Bali na Sual Pangasinan tansa may kabanggaan to niya yaan deket yat Honda Click 125 motorcycle ang kapiplaka mamanihuan na sa kaya minor de edad. Diyan ginawa ng investigasyon ng pulis sa may Suzuki Raider tan Honda Click. So mamarat jad ni Sagori pasen nan si Karay kapan banggaan nan biglan unlikod ni Kawigin pasen so Honda Click ya mamanihuan na minor de edad sa kaya o si Karay kagamor na sugat jad nanduruan parte na laman tanim batik na Sual Rescue Team jad Sual Primary Care Facilities Infirmary at Bali na Sual Pangasinan. Bayan Sel Yalaki inarrested oras na alas 7:30 na labi jada Barangay Magaldianes Bali na Tayog Pangasinan. Kinabat sa nareston suspect at ngaranton na Wilnard Ruiz Rayos 24 anyos residente na bitlan lugar. Si katuwi naresto base da biskag na warrant of arrest impakseb na korte da kaso na attempted homicide tan si katuwi inggan na korte mampiansa da kantidad na 18,000 pesos sa may suspect sinawit Jada Eastern District Hospital biyani pasilong at medical examination ante sinawit yung police station for proper disposition. High value individual ya school teacher naralan na Cebu at ginawan impansikisok na saritaklay na uloy ya ginawa ya Barangay Pantal Syudad na Dugupan sa may suspect ya siningkat ya tampol na sari otoridad. So kinabating garanto na Nolan Sensespino alias maestro 51 anyos wala asawa manbabangat jada Pantal Elementary School na Barangay Pantal at Syudad na Dugupan tan si katoy manaayam adabit lang lugar. Ginawa simpan sukiso kadabong na suspect at oras na alas 12:13 na nga kagawan. Lapo din sunggay na Section 11 tan 12 na Article 2 na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002. Asamsamad si katuso 159 ya piraso na heat shield transparent plastic sa siya. Yan ang karga na Cebu. Walay balaton na 187.02 gramo tan walay balor ton 1,271,736 pesos.
Sakay self-sealing plastic sachet. Walay balaton na 2.90 gramo na marijuana dried leaves. Manbili na 348 piso. 20 piraso na plastic container bottle. 7 piraso na aluminum foil strips. Sakay box na tikoy. 2 piraso na improvised burner. 2 piraso na improvised glass water pipe. Yan ang karga na shabu residue. Sakay table balance weighing scale o timbangan. Taluran disposable lighter, duwaran katle, duwaran empty plastic sachet, tan sakay paper bag. Sa ebidensya tan sa may suspect, sunawit ya the police station for proper disposition. Naringalan na rekatibukulan niya balitad lokal. Antis tayo nung dapag dasaray balitad nasyonal. Wadyan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat mga kapaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggat alas 6 yakabwasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras po natin, alas 5:20 ng umaga, 5:20. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Thursday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Binigyang pagkilala at pagpupugay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga veterano kasabay ng pagdiriwang na ika-83 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan sa Mount Samat National Shrine sa Pilar, Bataan. Sa mensahe ng Pangulo, iginit niya na ang kagitingan ay hindi lang nasusukat sa lakas at tibay ng loob sa panahon ng pagsubok, kung hindi maging sa mga simpleng gawa ng kabutihan, malasakit at pagkakawang gawa na nagdudulot ng positibong pagbabago sa lipunan. Inikayat din ni Pangulong Marcos ang mga Pilipino na tularan ang halimbawa ng mga bayani sa pamamagitan ng pagtutok sa mga adhikain na nagpapabuti sa buhay ng kanyang kapwa. Ang araw na ito aniya ay alay
hindi lamang sa mga mandirigma ng Bataan, kundi pati na rin sa lahat ng Pilipino na nagpakita ng matinding o hindi matitinag na tapang at pagmamahal sa bayan sa panahon ng digmaan. Git pa ni Marcos na ang kanilang kwento ay patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa mga Pilipino upang ipagpatuloy ang nasimulang adhikain na pangalagaan at paunlarin ang bansa. Ipinagmalaki pa ng Pangulo na ang Pilipinas ay tahanan ng mga tunay na bayani, kasama rin ang marangal na mga lalaki at babae na buong tapang na isinakripisyo ang kanyang sarili alang-alang sa kapakanan ng sambayanan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, pinamamadali ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagproseso sa mga benepisyaryo o benepisyo ng mga miyembro ng Uniformed Services na napatay habang tinutupad ang kanilang tungkulin. Ang kutusan ay kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan na ginanap sa Camp Aguinaldo, Quezon City. Pinuna niya rin ang mga reklamo ng ilang mga benepisyaryo na matagal ang proseso at masalimuot. Nangako naman si Marcos na pagbubutihin ng gobyerno ang proseso para agad matanggap ng pamilya ang mga benepisyo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs o DFA nitong Miyerkules ang pagkamatay ng isang Pinoy matapos ang magnitude 7.7 na lindol sa Myanmar noong March 28. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo de Vega na ang mga labi ni Francis Aragon ay positibong natukoy kamakalawa at ipinaalam na sa kanyang pamilya ang sitwasyon. Ayon sa ulat, kabilang si Aragon sa 4 na OFW na nawawala matapos gumuho ang kanilang kondominium. Dahil sa malakas na lindol sa Myanmar, si Aragon ay 38 years old. Nagtatrabaho bilang physical education teacher sa Myanmar. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, ipinagbabawal ng Civil Service Commission sa mga opisyal at empleyado ng gobyerno na makilahok sa mga partisan political activity tulad ng pag-like, share at iba pang katulad ng aktibidad sa social media sa panahon ng kampanya para sa darating na May 12 elections. Sa Memorandum Circular number 3-2025, binanggit ang 1987 Constitution at iba pang umiiral na mga batas bilang basehan. Nakasaad dito na walang opisyal o empleyado sa serbisyong sibil ang maaaring makilahok, direkta o hindi direkta sa anumang kampanya o partisang aktibidad sa politika at walang kasapi ng militar ang maaaring makilahok na direkta o hindi direkta sa anumang partidistang aktibidad sa politika maliban na lamang sa pagboto. Ang pagbabawal ay hindi lamang sa oras ng trabaho kundi maging sa labas ng oras ng trabaho sa buong panahon ng kampanya kahit sa labas ng mga opisina ng mga opisyal at empleyado ng gobyerno. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, ipinaaresto na ng House Tri-Committee ang 4 na social media influencer na kilalang mga diehard Duterte supporter o DDS matapos hindi dumalo sa pagdinig noong Martes sa issue ng fake news at disinformation. Kasunod ito ng ipinataw na contempt sa 4 dahil sa patuloy na pagbaliwala sa imbitasyon na humarap sa Kamara.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ipinaaresto sina Alan Troy Sas, Rogando Sasot, Lorraine Marie Tablang Badoy Partosa at Jeffrey Almendares Celis. Samantalang si Mark Anthony Lopez ay pinaaresto dahil sa post nito laban sa House Tricom. Siya ay makukulong ng 10 araw. Binasa ng Solon ang ilang bahagi ng blog ni Lopez na anya'y naglalayong sirain ang kredibilidad ng komite. Nagmosyon din si Paduano upang alamin ng komite sa mga ahensya ng gobyerno kung nasaan si Sasot. Inihiling niya na alamin din ng DFA at Bureau of Immigration ang estado ng Celis, habang si Badoy ay isinasailalim din sa contempt kahit pa nagpasa ito ng travel documents na nagsasabing nasa Hong Kong siya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin yung ating mga pambungad, Almusal Balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin 5:28 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iran Sonata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Gising na mga kapaborito! Alas 5:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi ditong pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palibag!
palitan Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 5:33. Nakabuasan pa yung patuloy na programan maabig iya kabuasan Pangasinan. Sa rin ako lapyo sa yung programa. Good morning, Pangasinan, maabigya kabosan na kabaw ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Di magti Pangasinan Dennis Muhares. Siyempre di tanad technical control. Ha? Talore artista niya. Wantan si Engineer Dennis Trelio Palaganas. Wantan mo si Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Tan si Dennis Padilla. Siyempre siya naman. Taloran artista pero walay director madya, walay director. Si Director Errol Judge Jurado. Nga po. Ano ang director? Nga po. Tan sa aming manager na pelikula Joey Bibi. Kompleto ha. Ano po niya si Director? Hindi ta Ken, Plaston na amay man gagawa script para sa amay Ken. Bas. Sige, good morning da si kayo. Mantutuyaw tayo da sa yung programa yang Dala City na kabuasan. Wala ratan so kabayuran na ipasabi. Ara may reklamo saray ayo. Tawag kila ba to itiksyo para maglay na smart number tayo. Ang smart number tayo kapaborito Errol 0939-100-9931. Hatan sa may mismo na personal kumat text line 0946-503-6465. Sa ating Facebook na live at sa YouTube i-search lamang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong paborito. Ayan. Kahapon halos 11,000 na runners lumahok sa Handana, Takbo na, Dagupan, DAS para sa disaster preparedness. Kaya nga halos 11,000 na mga advocates at mga runners ang lumahok sa pinamagatang Handana, Takbo na, Dagupan, DAS Disaster Awareness and Safety Habits Run na ginanap kahapon ng umaga sa kahabaan ng De Venecia Road Extension sa Dagupan City. Ito ay isang proyekto ng pamahalaang lungsod ng Dagupan sa pamumuno ni Mayor Belente Fernandez bilang bahagi ng seremonya ng pagsisimula ng pinakahintay na taonang pagdiriwang ng Bangus Festival sa lungsod. Ang Handana Takbo na ay bahagi ng serye ng Handa Ka Na Ba? Na kampanya para sa edukasyon at impormasyon
ukol sa kahandaan sa kalamidad na isinasagawa ng LGU Dagupan. Sa isang parayam, sinabi ni Mayor Fernandez na ginawa nila ang naturang aktibidad bilang isang information education campaign tungkol sa disaster preparedness para makapag salba ng buhay, hindi lamang isang simpleng fun run. Nagsimula si Mayor Fernandez na gumawa ng preparedness program para sa Dagupan noong taong 2013 nang maupo siya bilang mayor sa pamamagitan ng pagpapatayo ng command center na may mga CCTV, earthquake intensity meter, flood inundation monitoring upang malaman kung aling barangay ang apektado o hindi ng baha at mga evacuation center. Dahil sa pagkasuspende ng 3 konsihal ng Dagupan, sa wakas ay napasa na rin ang matagal nang nakabingbing budget ng syudad. Kaya nakabili na ang Dagupan na LGU ng 2 fire truck, rescue truck, 10 rescue vehicles na malapit nang dumating, backhoe, payloader, 6 na dump trucks at iba pang kagamitan. Pangako ni Mayor Belen Fernandez na lalo niyang aayusin at gagawing mas epektibo ang command center at mas paigtingin ang paghahanda sakaling siya ay muling makabalik sa kanyang puwesto. Aha. So napakaganda yung mga programa na isinusulong dito sa lungsod ng Dagupan. Yan yung preparedness. Kung ano mga mangyaring sakuna. Oo, at siyempre, yung mga kuwan na yan, equipment o kaya yung mga sasakyan na yan ay parte po doon sa mismong naaprobaan na supplemental budget number 2 na naaprobahan ng Sangguniang Panglungsod. At matapos na suspendin yung 3 konsyal, sa wakas na aprobahan yan para sa kapakanan ng mga Dagupinyo, yung naturang mga biniling mga sasakyan. At meron yung kunyata yung paglilinaw na sinabi ni City Councilor Michael Fernandez tungkol dyan sa naturang supplemental budget number 2, kung bakit naalantala ng matagal ang pag-aproba dyan at bakit ngayon lang naaprobaan itong taon na ito. Yung kahapon na pinag-usapan dyan ay patungkol naman sa may isa sa mga nabiyayaan kasi ang mga ang mga kababaihan, mga nanay, mga ate ng isang kagamit sa yung hospital. Mammogram. Itong mammogram. At saka yung anong tawag doon, yung isang gamit. Kasi dalawa yan. Pero importante yung mammogram. May mammogram na yan. Numan abilikad satan. Dyan hospital, mamabili man mabli. Siguro mga 3,000 yung plus. mammogram po ay siya po ang tumitingin, nag-i-examine lalo na sa mga kababaihan pagdating naman sa kung may bukol ka sa dibdib o magkakaroon ka ba ng mga sintomas, breast cancer, mga sintomas dyan, matutukoy yan. Kaya't yun po yung gamit ng mammogram. Kasi gusto ng City Mayor ng Dagupan na talagang yung healthy. Ang mga kababaihan, gusto niya walang anumang sakit, Kaya't lahat ng mga kababaihan ay kailang sinusuyod ang mga yan at tinatanong kung meron silang nararamdaman. Yung mga ayaw na mga kababayan na magpa-mammogram, siyempre, yung tinuturuan sila na huwag silang matakot. Na magpa-check up. Dahil hindi naman yan masakit. Hindi yan masakit. Mas maganda pa, mas mainam na kayo po ay
yung magpa-mammogram para malaman ninyo kung meron nga kayong sintomas diyan sa yung breast cancer na tinatawag, ano? Yung nabanggit kahapon ni Mayor Belen, ang bilin niya doon sa mga kawani ng City Health Office, sa mga BHW, mga BNS, tayo ay maghahanap ng mga pasyente. Hindi yung ang mga kababaihan ang lalapit sa atin. Kaya nga merong barangay health worker sila po yung kantabay ng city government upang sa ganon ay malaman kung sino yung mga kababaihan sa mga barangays na may mga karamdaman, mga sintomas ng breast cancer. At hindi lang yan, ma-check up ka, ay mabibigyan ka rin ng mga gamot kung sakaling ikaw ay magkaroon nga ng ganyang sakit. Kasi ang gusto ni City Mayor Belen Fernandez yung ligtas ang bawat dagupinyo sa anumang mga sakit o karamdaman. Kaya't sinisikap ng city government na bumili ng mga iba't ibang mga kagamitan tulad niyan, mammogram na first time nagkaroon ng mammogram. Hindi ko lang alam kung sa buong Pangasinan dagupan ng nanguna. Hindi natin matiyak, baka mayroon din sa mga ibang LGU. O kaya sa mga pribadong hospital naman. Kasi ang mammogram mahirap kanyan na bumili dahil mahal nga yan May kamahalan. May pero kamahalan. nakalusot naman na naibili. Kasi para sa kabutihan, para sa kapakanan ng taong bayan ang pagbili ng mga kagamitan na yan. Iniisip kasi ni City Mayor Belen Fernandez yung kapakanan ng bawat dagupinyo. Kaya't napaka-swerte nga ang dagupan dahil may mga ganyan na mga public official na iniisip nila yung kapakanan ng bawat mamayan. Ganyan ang serbisyo publiko. Pwede nating pakinggan yung panayam. Naka-ready na kay sa mga okay na ba? poging sige. mga artista. Okay, tunghayan natin yung panayam kay City Mayor Belen Fernandez at ganoon din si City Councilor Michael Fernandez at ang City Health Officer dito sa lungsod ng Dagupan. Good morning, Jolie, and of course, ating mga viewers. And unang-una, nagpapasalamat po ako sa mga sumama po sa handa na takbo na biya po sa 11,000 young people and to join the fun run. And this is the first time na nagkaroon ng preparedness awareness for the big one. Maraming salamat. Si Councilor Michael, dalawa kayo yung paunang mensahe. Magandang umaga ho sa ating lahat at nagayang araw ng kagitingan at it is a very special occasion dahil sa araw ng kagitingan ito po na i-launch na ho natin ang programa ni Mayor Belen at Vice Mayor BK patungkol sa libreng mammogram para sa ating mga kababaihan in uncertain special situations kahit kalalakihan. Malaking bagay ito dahil pag ang pinag-uusapan mo kasi sa kalusugan ng ating mga kababaihan pagdating sa breast cancer, it's early detection. At saka ang early detection, hindi pwedeng salungat po siya pag dinili. Pag dinili natin yung mga ordinansa na kailangan na ipasa sa sangguniang panlunsod, kailangan action agad para nga po early detection, para mas marami po tayong buhay na may sasalba. Paano ng mensahe siguro from Dr. Caldonia? Good morning po sa inyo lahat, Mayor Belen and Councilor. Excited po kami sa CHO. Kami lalo na kami mga doctors kasi po kami po yung unang nakakakita kung ano po yung sitwasyon doon, kung ano po yung mga pasyente, ano yung mga pinagdadaanan nila. So lately po talaga marami kami mga patients na kababaihan na nagsasuffer po sa lump at hindi po nila alam kung ano nangyayari sa katawan nila.
And ang kailangan lang po talaga namin gawin is check sila, complete gynecological exam, pero kulang pa rin po yun. Kailangan pa rin po namin ng diagnostic procedure para po malaman namin kung ano po yung talagang meron sa kanila. Kasi hindi po natin alam kung infection lang po yun or simpleng benign lesion. Pero ang importante po kasi pag nalaman natin malignant, ibig sabihin, kailangan may gawin tayong paraan para po mapigilan po yun at hindi po lumala at hindi po nila kamatay. So excited po talaga kami mga doctors doon sa CHO na ngayon po natupad na po talaga yung mammogram, which is tayo po na taga-Dagupan tayo po yung isa sa mga pioneer po na makakaroon talaga ng ganito sa mga ganitong rural health or city health office. So we're very grateful po talaga, Mayor. And hopefully po, as we check our patients po later on, talagang maganda na po yung flow ng ating pag-check sa kanila at saka mas madali po yung paggagamot sa kanila as early as possible. Kahit na mali pa lang po yung lump, maaagapan po natin yun. Thank you, Doc. Si Miss Arian siguro, para i-explain niya, masakit ba? Okay po, good morning po, Arian ng Gabal. Ako po yung gagawa ng procedure sa mammogram. Kapag sinabi mong mammogram, isipin po natin, masakit kasi iitin, ganyan. Pero sa mga nag-pediatric naman po dati, hindi naman po nila masakit. Siguro po pag ibang patient po, pinapangunahan sila ng takot, napapabayaan, malaki. Doon na po nag-start yung masakit, nagsusugat, gano'n po. So, dapat po talaga prevention is better than cure. So, kung nasa laki man po yung breast cancer, mas okay po na napapacheck up na po kayo as early as possible. Diba po? Tapos, kapag may mga nararamdaman naman po bukol, dapat talaga check up yan. Tapos, huwag po silang matakot na iipitin. Kasi mabilis lang naman po siya. Wala po siya madalas sa pagkakailit. Kasi sobrang bilis po talaga. Huwag niyo pong isipin pag sinabing iipitin, masakit. Pero hindi talaga siya masakit. Thank you, Miss Arian. Ang first question, kasi mammogram po yan, hindi ka pwedeng iipit ko. Okay. Good morning, Mayor. So, bagong mammogram at paano ba yung proseso nito mamaya kapag gagamitin na po natin? Ito ba'y libre? May konting share ba para sa maintenance? At ano po ang iba pang mga equipment na plano ninyong bilhin para sa mga dagupenyo na tulad nito na makakatulong, lalo na sa pagsusugan po? Well, ako sa akin naman ito yung dalawang equipment na nakita namin. Talagang kailangan nyo. Kasi sabi ko nga kanina, araw-araw ko marami ako usap. At araw-araw nakaka-encounter ako na may mga cancer patient, especially sa breast. And tinatanong ko sila, bakit umabot ng yung stage 3, stage 4? Kasi tayo nagbibigay na ng financial assistance. Pero man treatments kanila, pero pag wala lang silang pamili ng gamot, useless din po eh. So, sa dami nakakausap ko na decide namin, came up with the decision with the city health that we need to buy a mammogram. Huwag na tayong maghintay na marami na affected na very high level yung cancer nila. So, ang gusto natin talagang mangyari, kaya sabi ko, pagbalik ko natin talagang magbibigay tayo ng more focus again on cancer. Maybe it's not only on breast, maybe meron pa iba. Kaya nga, si Dr. Jamaica, kasama ko yung sa service ko. So, sa ngayon, itong dalawang equipment na lang kami nag-focus. At nakita nyo naman, nag-o-open na nag-extend kami ng mga super health center sa tulong ng DOH sa atin. So, sa ngayon, yan pa lang gusto namin yung focus at mag-penetrate po sana through the home visit to our PHW. Sabi ko nga, tayo ang maghanap ng pasyente, hindi pasyente ang maghanap sa atin. There was one time, isang kausap ko na tatay, humingi ng financial assistance para sa anak niya. Kaya nga, gusto daw siya magpapamammogram, yung anak niya. Pero ang hirap daw niya i-convince. She was only able to convince her, pero wala naman siya pera. So, tinulungan namin.
and then minsan nag-change mind. So ito, magkakaroon din ng awareness at sasabihin natin sa mga PHW, PNSSPO, our nurses, of course, na pag umikot sila sa barangay, at pag merong reluctant na magpa-check up, we need to convince them. Hindi pwede yung hanapin lang sila, but convince them to see our doctors. Yan lang. Okay, the next question is Let, to be followed by Joel, si Sir Mark, and then si Kuya Ting. First po ito sa LGU, sa probinsya ng Pangasinan. Yes, this is only first. According to them, Pangasinan, but I really don't know. Kasi ako naman, pag nag-invest kami sa equipment, we base it on the needs of the people. It's not about kung kami na una, o kami lang, hindi na ganyan. Yes po. Good morning po, Mayor. Pero katanong ko po kay Councilor Iron Mike. Councilor, pagsabay ko na po yung tanong ko para din po kay Dr. Councilor, ilang buwan o taon po ninyo ipinaglalaban po yung budget po nito para makabili po ang ating lungsod. Kay Dr. Sa isang dagupin niya na nakapag-avail po ng mammogram, ilan din naman po ang kanyang matitipid ho para sa mammogram nito na delivery po para sa mga dagupin niyo po. Salamat po dun sa tanong. Yung kumalalaw natin ito kasama doon sa mahigit 500 million na supplemental budget na sinertify na urgent ni Mayor Belen Fernandez. And explain naman ni Mayor kung bakit urgent and everybody knows the reason. Dahil nga ho ang kailangan dito pagdating sa breast cancer is early detection. Kaya umabot ng 500 million kasi every year, hindi nila inaaprubahan yung majority yung supplemental budget hanggang lumaki na siya, umabot na ng 500 plus million. So, kami na mismo sa minorya, at that time, remind ko lang ho, na kikiusap kami sa mga mayorya, nagpapakumbaba na kami sa mayorya, na isang tabi muna ang politika nga ho para ma-deliver na natin yung mga kinakailangan ng ating mga mahihirap na kapatid. So this has been going on for quite some time. Hindi lang po yung mammogram natin, other medical equipments na kinakailangan mo, talagang naiipon na naiipon, inupuan ng inupuan, dinili ng dinili. And then eventually nagkaroon mo ng opportunity noong November at saka December, nung nag-iba ang bilang ng majority at minority. Ganun po. Thank you po sa question. Hindi ko masasabi yung exact, pero ang approximate geologist po na specialist na doktor. So, talagang makakatipid po sila. Hindi lang po dahil sa check po nila kita tayong lesion po, natin kagad. Ma-confirm talaga natin kung ano po yun. So, i-ultrasound natin sila. Yun po yun. The last time nagpamamo ako, 3 last year. Oo. Pero libre yun. Ay, ngayon libre na. O yan din. Ang aking question is, how many women can be served in one day? Sa ngayon po, ang napag-usapan na namin is maximum 5. Yes po, by schedule po. Bakit maliit ang bilang? Kasi maraming mga women dito na nangangailangan ng servisyo niyan. Bakit lima lang? Since bago ko, start ko muna sa 5. Around 10 to 15 minutes lang po yung mammogram. Yes. Kasi after po ng mammogram, yung ultrasound dito yung kitchen. Yung ultrasound po yung medyo matagal kasi mamabusisi po yung pag-ultrasound. Yes. Okay. Next question, Ms. Bernat. Ang follow-up lang po. Doon po sa mammogram, ma'am.
5 yung di ba? Sa isang, ano yun ma'am, yung mga beneficiaries mga indigent na kababaihan ng UPA or lahat po ng mga kababaihan sa Dagupan City ay pwede magpa-mammogram. At saka idagdag ko na lang po, may data po ba tayo sa Dagupan City kung ilan po yung mga may kaso ng cancer, breast cancer? Well, ako tatanungin nyo, weekly kasi every Monday kasama sila ng Dr. Jaja and mga doctors na kausap ko yung mga pasyente. Siguro every week meron ako nakakausap mga 4 patients. So kasi hindi naman lahat nagpapakita di ba? Yung mga iba, because they don't have money, pero yung napansin ko po, dumadami. Dati mga paisa lang yan, on my second term. Pero pag nakakita talaga yung mga problema sa kaso. And we have the time of the doctor na floor. Hospital sila, talagang nag-create talaga sila ng awareness ng breast cancer. And every year, nagpaparticipate po ako sa kanila. So yun po mga kaibigan ng panayam kay City Mayor City Mayor Belen Fernandez at ganoon din si City Councilor Michael Fernandez at ang head ng City Health Office at siyempre yung mga ibang mga kawani ng City Health Office dahil dyan sa pag-purchase o pagbili ng mammogram ng lungsod ng Dagupan para sa ganoon ay lahat ng mga kababayan na gustong magpamammogram pwede sila dyan sa may City Health Office. Huwag kayong matakot dahil lang yan hindi naman masakit hindi naman masakit 10 to 15 minutes lang yan mas maganda kung kayo po ay magpamammogram para alam nyo kung kayo po ay may sintomas ng breast cancer. Okay, magbabalik po tayo sa ilang pang mga karagdagang mga balita. Makalimas po lamang ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iran sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na. Parating na ang bagong umaga, ang bagong pag-asa ng siyudad ng San Carlos. Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy. Tambalang maaasahan, tambalang madaling lapitan. Soriano, Lumboy, seryosong magtatrabaho. Hindi puro pangako. Panahon na para subukan natin ang literatong may talino at puso. Lester Soriano, Attorney Jonathan Lumboy, magdadala ng progreso, manunungkulan ng may respeto at paggalang sa kapwa-tao. Ngayon na ang tamang panahon. Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy, maglilingkod na may sinseridad at buong katapatan para sa bagong San Carlos. May bagong umagang parating. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante Pangasinan Ilocano Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos. San Carlos City, maudlad at maayos. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo, magbalay sunido man. Napag mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, putusan mi ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, iboto mi ka. Elias Villanueva
Boulevard ng Calasiao, number 14 sa Balota. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Dagupan, walay saksakay radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito nga mayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:03 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Mahabigyan ka buwas ang Pangasinan ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muharis. Siyempre dyan sa may technical control, si Engineer Richard Gutierrez Ulanday at Engineer Dennis Trillo Palaganas. Ayan. Mga artistahin dito sa Radyo Pangasinan. Nagpopogian. Ay, siyempre, hindi pogi, tama. Sa lalawigan Pangasinan. Ayan, good morning sa lahat ng mga nakasubaybay sa ating palatuntunan. Si Kapitana Marit Velasco ng Barangay Banawang, Calasiao, na talagang maagang-maaga na nagigising ito. Ang kanyang habit yung maglinis sa mga asanay la kasi sanayan yan eh. No practice dalatan inagaw-agaw. Talagang kinabuasan ang gapo schedule da. Pasal dala gawon datan. Siyempre kasi mapalinis kasi si Kapitana Kapitana Marit Velasco. Dumamot si Kapitan Saldi Bausun dito Barangay Macabito. Siyempre si Kato at manahakot na sarati basura. Si Kato mandadrive at sara may garbage truck. Nung gapoy available ya driver. Si Kato. Huwag lang maantala yung pangungulekta, paghahakot ng basura. Kaya dyan sa may Barangay Macabito, siyempre si Kwandalante, si Mauni Kapitan Saldi Bauson, kaya may talagang hands-on na sa trabaho. Amin, at gawin to. Sa tumat sa may may tawag ito may sigati man maneho. Lanti, sa yung manawag na may man maneho at syakla, kwanto. Syaklay man maneho, tan syaklay may kebadan man hakot at kada abong kwanto. Nga po ikinwat, nga po problema ito sa atan kanto. Lanti. Kanyan aratay mangitar na sa may dugan na
serbisyo at barangay karata sa may kan pagya idayaw yan nung tanat amay aligumat na sara may arum iratan ya nauugip niran na barangay official singa saya ay so ken gagawin na team patak awa ya sikara na serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, alagang karamat makanlalay. Diyan sa bayan ng Kalasyaw. Kayan si Ren, man-exercise din mo galaw. Take it away, engineer. Yan. Mag-exercise tayo. Itala. Team patak. 10-0 baloy na Kalasyaw kaya indalwanan incoming Mayor Patrick Agustin Karamat watan mo si Mayor Vice Kevin Roy Macanlalay ayan si Councilor Elias Villanueva 14 maswerte si this Mike 1 2 this Mike 1 2 Mike Season Mike Season say give me 5 men give me 5 give me 5 si Councilor Jose Lorisco give me 5 ayan ang tatumat si Councilor Ardison Soriano tumarga biya kita saya ayan. Manunod. Okay. Wala lang si Mike, wala high five. Si Councilor Habardani Messina. Councilor singkaming Councilor Mat si Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Untan tumata si Vice Mayor Tan si Katot Untatagam ya konsihal Nestor Gabrielio. Si Ken, nabanggit mo lang. Si Councilor Manny the Twin. Tanso na aganan dyan na kwarta. Nainay akabulsa. Manny, kamo ba? Kanya na ditanad ken Kalasyaw, serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, alagang karamat makanlalay. Ayan, good morning na sa kayo. Untan naman si yung mga outgoing, yung mga graduate outgoing councilor si Gerald Apicial tan si Councilor Peggy De Vera. Good morning na sa kayo ditan at bali na Kalasyaw, Pangasinan. Si Councilor Messina, nabanggit mo ba? Nabanggit ko na. Dalawa yan. Oo. Yung isa si Habardani Messina at yung isa naman si SK Federation President Narayana. Good morning. Messina. Good morning, Matt. At kinan Cristita Dismaya, Liwanag Dismaya, dito barangay Lungo Central, San Fabian. Si Alpha Bravo. Balma ngaran to, Alpha Bravo is watching. Wala ka antaga Bravo, nasaloy balit. Good morning si kayo. Elvira Villanueva Kayabiyaba, si Risa Rabara, ayan. Mar Pascua, si Armando Dumalanta is watching. Good morning. Antantumat si Susana Bungar Bustamante, ayan. Melanie Versosa de la Cruz, ayan. Good morning. Si kumparem Tony Kagampan Rivera, ayan. Good morning. 3 point. Kumusta ka la? Mahal mo basketball, Ayan. Paing Palos na barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Good morning. Gina Giang na Burgos, Pangasinan. Good morning. Binilda Anchita. Good morning. Si kayo. Awas. Untat si Rodjim Rivera Sagon. Ayan. Rodjim Rivera Sagon. Ayan. Kaba mo ya. Si Juan Joe Bernal. Kaba mo ta na may nene mo nakakatungtunog yan. Si di tanad ken Dasol. Dasol pero wala Amerika mo ya. Si Juan Bernal. Good morning. Balit akin sabi, wala siguradon
Ay, ira lang to kamot na kaya naramay tulingan, di tanad dasol. Tami tulingan. May siray ang kakabalik sa mata. Sa gabi ko, may malapit yung balot. May angub mansanas. Seren. Siyempre good morning, si kayo. Si Esther Ramos, magandang umaga. Si Bernard Masaoy, maabigya kabosan. Napoleon mo. Good morning. Ay, hindi, Napoleon ko pala. Si Benji Aquino Cruz, good morning Kuya Errol Antomat, and good morning din kay Mr. Dennis Idol. God bless always. Thank you. Benji Aquino Cruz. Magandang umaga. Ayan, si Dick Gabis na Barangay Nalsian na Pugu, Kalasyaw, Pangasinan. Good morning. Ninita Lumanglas. Lumanglas. Ninita Lumanglas. Ayan, good morning. Sige. Yung alam mo naibalita ko kanina, yung balitang nasyonal. Medyo may pumukaw sa aking itong sinasabi nilang yung pagla-like, pag-share ng political post. Pag i-share daw, bawal pala ito. Bawal yung mga empleyado under ng Civil Service Commission. Siyempre maraming bawal sa sa panahon ng eleksyon. Kaya't marami talaga, pero binabasa ko itong Memorandum Circular number 3. Das 2025 binanggit ang 1987 Constitution at iba pang umiiral na mga batas bilang basihan. So may basis yung mga pagbabawal. Ito daw, walang opisyal o empleyado sa serbisyong sibil o Civil Service Commission na maaaring makilahok na direkta o hindi direkta anumang kampanya. Ayan. Ito, malilinaw. Anumang kampanya o partisang aktibidad sa politika. Ang pagbabawal ay hindi lamang sa oras ng trabaho, kundi maging sa labas ng oras ng trabaho buong panahon ng kampanya. So may after 5 manaya, bawal ni. Kanyan hanggat aga na sumpar so campaign period. Kanyan na neutral, iray empleyado ng gobyerno. Ang linaw-linaw dito. Ang linaw-linaw na sinasabing walang empleyado na under ng Civil Service Commission ang maaaring makilahok. At ito ay pinagbabawal hindi lamang sa oras ng trabaho, kundi pati sa labas. After ng trabaho, kunyari 8 to 5. So bawal pa rin ang sumali hanggang sa matapos ang kampanya period. Marakabyaratan yaloy bang balat sa atan kasi. So natumbok ang God nasumpal so satay kampanya. Teka. Loy? Makauloy. Makauloy. Piano ang God publicity lambeng at itan. Ang gapubalat. Press release lang ba? Ang gapod may gawa. No wala ratan ya ipapakurang iran loy. Diba? Ang arom ni Raya ginawan loy. Naahin siya ng gobyerno at napagkumunya atan at tumbukan da. May ganito pala. Ang tanong, sino ang magsisita doon sa lumabas na yun sa social media na mga empleyado? Yung iba nga department head pa nga. Kaya nga sa probinsya. Sino ang maninita sa mga yan? Sino ang magkakaso? Sa mga yan. Kanyan lang atan. Na nagbibigay ng kung ano-ano. So, at siguro yung video hindi magsinungaling yan. Kaya't yun po ay isang violation na yan. So, tinatawagan po natin ang may Civil Service Commission at ang na sana po ay tignan nyo po yung lumabas sa social media na inutusan ng one-term na governor itong mga empleyado ng gobyerno. Di ba? May video may video. May mga litrato. Asan na yung binabanggit na 1987 Constitution na umiiral na batas matagal na bilang basihan
sa mga empleyado ng munisipyo o ng LGU na bawal silang sumali, sumausaw o makialam. At nakitang-kita rin sa video na yan na ang dala-dala ng mga empleyado ay yung mismong campaign material leaflets ng isang nakaupong opisyal ng gobyerno. So yan ba yung sinasabi nyo na pinagbabawal nyo yung mga empleyado na makilahok, mangampanya sa isang kandidato? Uulitin ko, ang pagbabawal ay hindi lamang sa oras ng trabaho, kundi maging sa labas ng oras ng trabaho, sa buong panahon ng kampanya, kahit sa labas ng mga opisina ng mga opisyal at empleyado ng gobyerno. Yan sana po yung binabanggit natin na kasama doon sa 1987 Constitution. Sana sana maaksyonan ito ng COMELEC. Kasi sinasabi yung civil service din. Sinasabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na kapag may dumating na poster ng kandidato na namimigay ng mga ayuda o relief o anumang vote buying, at yan ay dumating sa kanyang opisina, ang picture na yan, hindi daw ipoproklama yung nanalong kandidato daw. Pero let's wait and see kung toto pa rin ni COMELEC Chairman George Garcia ang kanyang sinabi o kaya ang hanggang publicity lamang. So sino ang ngayon dyan? Katawa-tawa. Nagbigay kayo ng mga memorandum, circular. Nagsabi kayo na bawal pero hindi naman nasusunod yung mga dapat na sundin na umiiral na batas sa bansang Pilipinas. So dapat na gawin ninyo ang trabaho ninyo na talagang bigyan nyo ng pangil o ngipin yung mga batas na yan. Ipairal nyo ang tamang batas na hindi po yung puro publicity. Alas 6:19 ng umaga. May mga kondito reaksyon mula kay Princess Jen Kasiple. Ang lakas nila manira kasi nga madami sila binubuhay. Alam namin taga Binalonan mga yan kanto. Ito number 2 na text. Ngaran to Princess. Princess. Hindi naman Princess Orduha ito Richard Bugarin, pinilit magulang ko para magpalista dyan sa libre daw gamutan. Pero noong may nagkasakit, wala naman pala. Ganun ba yun? Akala ko ba nagpakalat ng ID? I-verify nga sa PhilHealth yan dahil yun ang ginagamit nila ginagamit nila yung ahensya. Kung PhilHealth man lang din ang so italagdanan edi direct talararay totoo. Alagar ka. Amay sa ate wala pa ID ni. Ilan tayo may ID? Wala kasi so akasulat di man niya PhilHealth. Nga po yung logo to Sa iwab man na may makabal mukha. Yung mukha. Yung mukha ang nandoon sa ID. Kamali. Ayan, si Christian Mendoza, pag nanalo, si Gobpoge, meron din yan. Ibibigay ang libreng hospital benefits at maraming project at serbisyo siya ang tunay na nagmamalasakit sa Pangasinan. Kwanto? Di ba? So, yung mga yung mga nagbibigay, naglalabas ng kailang saloobin o damdamin,
sila po yung yung nakaka-observe kung ano po yung nangyayari sa lalawigan ng Pangasinan, yung comparison ng kailang ginagawa. Ikinukumpara nila yung panahon ni Apo Pogi Espino at yung kasalukuyan na administrasyon. So, hindi nyo po sila masisisi, at hindi po yung paninira. Dahil yun po nakikita nila sa kailang dalawang mata. Kaya't ang kwan dito, clamor ng mga Pangasinense ang umiiral sa lalawigan ng Pangasinan. Hanapan dala hinahanap. Hanapan dala. Yung serbisyo. Makakailiw lara at sa tay serbisyo ituan napipinawiran. Lante. Napapakinabangan at nararamdaman. Bakit kasi hindi nyo ginawa sa inyong panunungkulan ang mga serbisyo na yan? Bakit nyo kasi pinabayaan ng Pangasinan? Di ba? Sumagot kayo ng tama. Huwag niyong lilangin yung mga kababayan natin dahil sila po ang nakaka-observe. Yung mga kababayan natin, hindi na alam naman natin na hindi padadala sa dilata at saka sa mga kung ano-ano man yan. Dangal at dignidad. Kinabukasan ng susunod pang henerasyon. Tapos, naupo kayo ng mahigit 2 taon, mag-3 taon. Wala kayong ginawa. Tapos lalantad kayo ngayon, malapit ng eleksyon, mamimigay kayo. Bakit? Ang Pangasinan ba? Porsil ba? Kayo mga alipuris ng na yan, nakaupong opisyal na yan. Sagutin nyo ako. Yung bang ginawa niya sa loob ng 3 taon, anong ginawa niya? Di ba? Bakit lalantad ngayon? Di ba? Saka siya mamimili ng boto. Anong ibig sabihin yan? Binibili ang konsensya ng Pangasinense? Michelle Ramos, hindi kapag pakonsulta sa konsulta, wala din tinatanggap na 300 or 5. Bakit wala? Wala ba? Sabi ng mga iba, mayroon pag wala sa listahan pala. Hindi nakakatanggap. Wala sa listahan. Wala talaga. Wala daw. Ayan, So, sila po nagbibigay ng kailang mga komento, mga reaction, ito mga kabayan natin sa Pangasinan dahil sa mga maling pangyayari dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ernesto Santos, ang sabi naman dito, mga sir, yung binigay nila na ID naka-address sa ibang bayan, hindi sa amin. Pangalan namin nandito pero ibang address. Nalilito na kayo. Nalilito na sila. Nagkakandara pa na sila kung mali-mali yung address. Totoo kaya yan. Yan ang sinasabi namin Saka kayo magkandara pa kung malapit ng halalan. Singa anunutan ko lang imay ininsaman kapaborito error 2016 eleksyon. Pati ramay kayo rin yung opisyal. Walay nga rantod sa may. Walay ID da. Walay ID da. Sigaw niya lamat amuman. Si Kwanto Jayat, pangalan namin, ibang address, Kwanto. Diyan sa binigyan na ID. Siguro mabagasirin, nagkakandara pa sila sa pamimigay ng mga ID na yan. Dapat si Karay si Karay wata na gusto. Si Karay manuo sila Lante. Sila yung naghahabol, sila yung mga nakapwesto. Ba't ka naghahabol? Talagang dyan nakikita na wala silang nagawa. Sinayang ang panahon
na binigay ng taong bayan para sila'y maglingkod. Anong ginawa? Wala. Kylin Fabila Liandado, good morning. Hindi po yung paninira. Dahil sinasabi ng mga kababayan natin sa Pangasinan na walang-wala talaga. Kayo naman oh. Benji Aquino Cruz, good morning, kanto. Si Wilfredo Sibayan, good morning mga kapogi. Si Mercy Buendia, good morning mga idol. Totoo po yan, no ID, no money. Sikat yung text naman. Sikat naman. No ID, no money. Hindi, ang alam ko sa no ID, no entry. Ay, ganun ba yun? Oo. Sa hindi. mga school. Oho. O sa mga opisina na pribado. No ID, no entry. At saya balated Mayo, no ID, no money. Ay, nangyari tan. Ito, kuwanan, Mercy Buendia. Yan, sa may ating Facebook Live. Komento sige, niya rin. okay. Komento, naan tumatitan. Naan to. Virginia Balulong, yan ang mayor namin, Mayor Belen Fernandez. Ay, yung kanina yan. Siguro. Kanina, ayan. Si Baby Babes is watching. Nangyari nga mo, Baby Babes is watching. Christina Mi Espinosa, ayan, is watching. Salvacion Andaya, Street Anli Servicio. Si Rene Perez, Anli Servicio Ayos. Kanto. Anli Servicio? Ayos. Ayos. Alam mo, pinanlawak to San Carlos Tanken. Hindi, maayos man. So, San Carlos. Kasi sa San Carlos kasi, talagang kitang-kita man sa naman. syudad ng San Carlos, maayos. maunlad, ligtas, at maayos. Ayan, Kaya, ang sabi ng mga taga San Carlos, ipagpatuloy natin ang maayos na serbisyo sa San Carlos. Kaya't ayaw nila. Bakit susubok pa ng iba? Dahil dito, subok na. Yung sinasabi nila na pinapangako nila ang langit at lupa diyan sa San Carlos, wala yan. Yung mga kandidato na yan, dahil nakita na noong sila ay nandyan, natakot ang mga tao dyan dahil sa mga pangyayari. Ayaw nilang ibalik yan. Kaya si Kwandalan Tinditan, pansyan sa entila si Mayor Julier Ayoy Resuelio, puntan tumut si Vice Mayor Bog sa Resuelio. Sa San Carlos, alagang Resuelio kayo. Alagang Resuelio. Ayan. Tayo latan. So panangaroy Resuelio at balang sinansake ditan. Huwag po kayong padadala sa mga money. Pabola-bola. Huwag kayong padadala sa money. Kasi hindi panahon na bigay ng pira. Kasi may untatagam ko ditan at kini. Iputok ko millions of piso. Ang lapan tumatitanay. Sige, awat yung labat. Wala ratay money. Wala ratay kwarta. Siyempre, dakil lang ti money da. Ang gapoy nagawan, og ingan awat suga agawan nyo. Iteryo balot, itay panangarayo, atay masagradong botos yo, at samay mangi iter, na sa atay dugan serbisyo. Ompawil kami, at sa rekaruman niya balit impormasyon, kaya rilabat na pigaran pa imano. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya,
sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Bilis-bilis na dyan na mga kapaborito. Alas 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Benesiamia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo, at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat, mga kapaborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dalupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng Dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisa manok ng mga Dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga Dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA.
Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito! Basista, Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Jad Urbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Paborito! Oras alas 6:36 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Siyempre saraya nakalupyo da sayang programa. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makteriyung lingkor at Magti Pangasinan Dennis Muharis. Tan siyempre dyan technical control. Watan na si Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Tan si Engineer Dennis Trelio Palaganas. Amay sakay artistan ken amay kambal ng Richard Gutierrez Ulanday. Si Raymond. Si Raymond Gutierrez wala nagsab. Wala nagsab. Okay. Good morning. Ada saray dumarengal tayo. Ayan. Ay artista. Puro artista. Perla Corpus, ang mayor na may malasakit at nagmamahal sa Dagupan, Mayor Belen Fernandez. Kwanto ba? Si Len DJ, ayan, is watching. Si Lin. Si Lin. DJ. Di yun. Ang plano de Guzman niya, is watching. Si Lin di yun. Okay. Aw! Ay, doon nga man, manaya, sulaman. Ay, wala may man amay kilamot kimarulawat imay ken amay ati wali aso kuno dito sa Miguel dito na da sa Vicente. Natan tutunda man. Ako tutunda ng paglilabi kuno ken talagan na amay are ka barangay na dito na talagan ken nabangon ira. Mandangol ang gaano si dadangulon to amo to. Ha? Gaano amo to, dangulon to. Ha? Kanyan na si Konda, ti wala ti aso ang mo dito nadaken San Vicente. Ate wala ati wal banoon na makinggawa. Ang kapata ken pati si katot kitanda pantoy. Aliwan sa tay kyun pulpulyanan da no karisgoy. Hindi ba yun sa narisgo to may amo to. Di ba? Kanyan na ang gapo mo sunugawan. Nakaukulan si Ken, aray barangay official ditan si Kapitan Asyong itakar mo iti asum ditan. At apian ng tanet aga masyadon Ken may man istorbo sa aray barangay. Dito barangay sa Vicente. Nawala tay istorbon kyun ayop. Kyun perwisyo. Aksyonan nyo? Aksyonan nyo tay ayop kaya man paperwisyo. Ang piano. Diba? Siyempre, ate aso, alangan na ate tawag mo sa tanay. Ilante. Diba? Animal tan eh. English, animal. Diba? Ayop. Ilante. Pangasinan. Diba? Nansay makarisgo, asikaso yo. Tawag imano mo labatan. Tawag imano. Lanti. Tawag imano tayo kinin Kapitan Asyong. Mabisente. Isunga. Diye asong kat. Kayat namut. Ano? Agto talusantan. Ilocano? Agto talusantan. Mabisente. Narasan may asom. Kanyang na. Talusan mo Ilocano un.
Siren. Pero singakin matawa, si Kapitan singa asanay mo alad sa amin kagagawa to may asoawa. Lanti, asanay la. Singa, Immune la mo? Immune la. Ang Immune. pala pibabali to. Kumbaga, pakapalan lay lupa, no, ang tigagawan to may kin. May aso to ay May ati aso to. Ateris, imi aso to. Diba? May agtulabano ni. Nanti. Kumbaga, pula na mula niya, magkakagkut. Konto. Andi bale no si kaso sa may istorbon tunay nay aga na istorbura te kakaabayo tani kababeng kimot la at sari kakaabayo panangasiyo la kapitan ate aso yun ati wol at patundayutan no andi ya karulaman na mandaluyong tadi man la man ayam mandaluyong may Lalkin, NCMH. ito man eh. Di man Mandaluyong Tanloob. NCMH. Nani ko ang tawag, Jerome. Atay text mo, at ibasak na ani, no kayari me. Ay, atis kami na mamatay naman aya. Jerome? Kamaya si katuya may supplier na simpak. Kamaya dumalamot sa cellphone to natan. Supplier na simpak tankin. May announcer. Nayari. Inago-ago, mansasalat na simpak to. Announcer na inatoy. Nayari, Jerome, Antinorio. Sige, public service. Nusyo pa, suka kanayon, agagi, kabalas-balas, linaw. Ka, announcer na inatoy. Nasaray, agagi tayon, andilad-dilay. Agagi. Pigaratan. Nanti. Si Karadi, Rizal Anji Sampang Langit. Si Sampang Langit. Ari naman. Sumalangit na siya. Na Padilla Bugalyon, Pangasinan. Sa Tulorto no Abril 12, 2025. Untan tumat si Rosita Balwasa Hacienda. Ano? Ano ya? Rosita Balwasa Hacienda Bugalyon, Pangasinan. Sa Tulorto Abril 12, 2025. Former barangay kapitan bat iya. Former barangay kagawad. Ani? Dumalamot iya ay? Si Ken Edelbrando Ballesteros Masa Salomagi Sur Bugalyon, Pangasinan. Dumalamot iya? May baka kintan. Pero ngaran. Kaparehas to laban ng Jerome. Sige. May kabalas-balas sa linaw ako no. Paano ng Jerome Antinorio? Nasara may abit na merang ngaran. Lain nyo la, tapin na tagat naningningimot ni. May ambag yakila. May ambag yakimot la. Ano ba man la Jerome? Yaka kabosa may ambag yala. Kakapilaman. Sige. Alas 6:43 na kabuasan. Diyan sari arumya balita tayo. Wala may ni balitan ni man ya ken. Tungkol sa may palapag ng Presidente Marcos. Yasay kwanto at ipaning tukuno. So satay ken. Amay tawag saya sibug to. Sibug. Pian nagamuran tayo kuno so satay pamaligwas na bansa. Okay. Kabay ito ibabagatan political will si rin. Ano paglabata? Ipanang ninyo so satay political will si kayuran na elected official. Si Kin. Ba't si kailangan mo dito? Si Kin. Kuya Will. Kuya Kinoy. Bigyan ng jacket. Dumaman. Ay, dumaman. Ano ang public service man? Na kandidato. Kanya na, Ken, matatalag kasi tayo kini at ay elected official may ipapakurang da itay political will. Talaga na may kamay na bakal. So ipapairal da. Si Ken, si dating kapitan Carlito Dion na barangay Bud, nanunutan mo. Political will. So sa may imperial to at barangay Bud ng saman. Si kwanto, no agyok iboto, no kasabi eleksyon, walad si kayutan. Pero gawang ko labat. Ipatuntun mo labat, ipatuntun ko labat suloy, kwanto.
ta atay proper segregation kwanto. So number 1 yung programa dyan barangay Bud. Kanya si gagawin tumanan saman. Mimilatang kalamor at sara may managhakot na basura. Neneng tura may basura ya walad arapan aray kab kaabungan. No aliwan segregated agdaalaan. Aliwan segregated bili ng turaman so sara may makin basura ya ibiigdaraman so nabubulok tan aliwan nabubulok. Sa una mahirap i-implement Ipatupad, yan kasi may mga magagalit, wala rin agaon tumbok. Correct. May maslak amasnok. Pero na-implement to duga, ana namin mga pasnok, na maliwa, ay duga manaya gagawin tayo. Lante, kanyan sa barangay Budnan Saman at akala nasa tay award at Malacanang. Ga nalilingo at year 2002 tan o 2000 at may may best model barangay at sa tay yung award niyan hindi lang basta pang barangay, pang munisipyo, pang probinsya, buong Pilipinas. Sikato susamay saksakaya barangay Kalamur at luyag na Pangasinan naitdan na sa tay award. Nagawa na sa barangay Budnan Saman akin at aga nagawaan na arumya barangays aratan susara may tupot danatan kanya nakaukulan si rin itay political will pag gawin ipatunton na saray leader tayo manlapod barangays municipal anggad probinsya. Milandro Velasco, si Kuya Mel. Kumusta ka la, Kuya Mel? Long time no see. Mel Velasco. Good morning, ada si kayo. Mambabantay mat. Kula umunatan. Kaya si Kuya Mel Velasco at kini, agak nalilingo. Kapaning kami 1998 ni amo. Okay, lahat na nakabayag. Ay, nabayag la. Ako nang nangyaya. Si Mr. Milandro Velasco. Di balita, ang gano ang kaarawi Nante. o ang gano abaya kayo nagaman ng ang may aruan, may sangka aro at tanabatan. Siyempre, abaya ka man sa kakabat yaraya di Kuya Mel Velasco. Good morning ada si kayo. Dick Gabis na barangay Nalsian Kalasyaw, good morning. Hoy, good morning mat di tanada bali na Mapandan Pangasinan. Sa Maaro Lawas, makulikulin na mayor da bali na Mapandan Pangasinan si Mayor Carl Christian Biga. Talaga na si Mayor Carl Biga talaga na si kason tumot so pamaligwas na sa bali na Mapandan ni nang ninyo sa bali na Mapandan lalagya si kato sa mayor first term ng mayor laban ito second term lang second term lang electionist Carl dyan sa tay talitaon niya inyorong ton mayor at amidwalaya akawat na sa tay Seal of Good Local Governance, SGLG. Tanarom nira awards itar na sa gobyerno national gabay ito ni babaga siritan marakep so leadership tutan si Mayor Carl programa napipinawiran na saray taga Mapandan kanyan na saray taga Mapandan si Kuwanda at wadtan susamay nagnap ya suporta mi Mayor Carl Christian Biga alapod anong ningme susara tay mararakap ya programa proyekto ya ay papatuntumo sa bali na Mapandan Pangasinan. Actually si bali na Mapandan at kini wala tan nagkapuglayan na sa bali na Mangaldan, siyudad na sang Ordanita, bali na Santa Barbara, bali na San Jacinto, bali na Manawag. Kanyan na nuula kayo ditan
at dumala so sa may ayos na sa bali na mapandan. Wala may balikbayan lang at mangkalawlaran itsura na mapandan natin. Lante. Ang laki na ng pinagbago. Oo. Kanya na namamangha po sila sa mga kalinisan, kagandahan ng bayan ng Mapandan, Pangasinan. Kanya na ditan, wala pang kakasakida ditan, bali na Mapandan, tanining nang mo sa amin niya incumbent municipal officials, manlapod mayor, vice mayor, down to councilors, at nan iibara sa ira at ticket nan Mayor Carl Christian Biga. Gabi ito ni Baba kasi rin at kiyan magkakasakira parad pamaligwas na sa balay na Mapandan, Pangasinan. Good morning dito na Team Anamit Lamut. Anamit? Datan. Anamit Lamut. Tutanay. Dito na bugalyon si Mayor Jumel. Okay. Anamit kanto. Hindi, yan yung yung tagline ng mga grupo. Anamit Lamut. Good morning. Ada si kayo si Mayora Priscilla Ignacio Espino. Good morning. Mother knows base. Dito na bali na Bugalyon, Pangasinan. Unta dumat si former governor, founder na Abante Pangasinan na Ilocano, tan si kato sa first nominee na sa Abante Pangasinan Ilocano Party List, ang aplarom si former governor Amado Totan Espino Jr. Ayan, good morning. Si kayo tan si kinmatla Secretary General na Abante Pangasinan Ilocano, si Vice Mayor Attorney Nelson Gayo. Second nominee. Ayan, Abante Pangasinan Ilocano Party List. Good morning, si kayo. Attorney Nelson Gayo. Sa Abante Pangasinan Ilocano Party List at talagang untutulong at sare pangkaukulan na sare kabalayan tayo, especially dyan sa luyag na Pangasinan at sa te panangiter na duga ya serbisyo ng kalautlad sa serbisyo medikal ditad sara tayo hospital at wala so sa may impundo na sa Abante Pangasinan na Ilocano Party List pianuntan no wala ratan so sara may kaagian tayo aratay mismura ya kabalian tayo ya confine at manaburido ra sara may babayaran da wadtan ya situtulong so Abante Pangasinan Ilocano Party List. Okay. Good morning dito na Balay na Aguilar. Eto. Kabalian mo. Na congratulations nga pala sa mga sa nagse-celebrate ng 30th anniversary ng Zaratan Educational Institute. Di mo ka nanaral. Drum and Lyre Corps. Di mo ka mo nanaral. Tandi mo naaral tayo kid. Ang tawag yan Kasur Chito. Tambula-bula man. Drum and Lyre Ballad. Drum and Lyre. Amang balot. Ng secondary. Amang balot. Ay, si Consichito, na lima dya. Drum and bugle. Bagal ka. Si Katuingas, ang ibaga. Pero saan ko, drum and bugle. Lante, awa. Hindi, iskwilaan tumakman. Kato nang gano'y ibaga to umman. Lante, awa. Pero atang kasi at pero aman so ng paaral. Correct. Na, tamang mangitar na sa may likat at saray kabalayan tayo. Aman so, kinmat. No, timanol latay at anol ditan at timanol itutot. Toto, tanami tambol. Pero ay bala tayo dumamaya. So, Zaratan Educational Institute. Datin kinya Zaratan Rural Institute. Ayan. Ditan na nanurong si Kapaborito Irul. Ditan nanumpisa. Lante sa awa. ating sekundarya. Ayan. Congratulations sa inyong 30th anniversary. April 10, 1995. Ayan. Ganyan ang tadala. No, kapigan ka ng graduate ditan. 1999. Siyempre, 1995 ya ay. Good morning manayad, kinan maestro. Ang tamlatan, no, supa ka, kinan maestro. Yung maestro na naghubog sa galing ng mga bata pagdating sa larangan ng musika. Okay. Bekilen Sermonia. Ayan, good morning. Si kayo, Bekilen Sermonia, si Dalia Vera. Ayan. Masirmontan. Nangyari?
Good morning ada si kayo. Sige, ang puli manadlaon yung oras tayo da programan maabig yung kabuasan Pangasinan. Kanyan si Kamit pansamantalan na mapataner to ng poil na buwas sa reakan tabayo da sayan na kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makter yung lingkor at imagti Pangasinan Dennis Muhares. Kay bamod dita na technical control si Engineer Richard Gutierrez Ulanday tan Engineer Dennis Trillo Palaganas. Ang tabayanan suntumbok yung programa nan kapaborito Amor Ligaspi Diga at panangitar na saramay karuman ya balita impormasyon na yan nagagawad luyag na Pangasinan. Yalabat at DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!